Excited na rin ba kayo sa Windows 11? Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Kalat na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Maaaring i-download ang PC Health Check app sa website ng Microsoft. Ito ang system requirements ng Windows 11. Bukod sa system requirements, ay may tatlo pang dapat gawin para masigurong pasado ang PC natin sa pag-i-install ng Windows 11. Una, i-confirm sa system info kung sa BIOS mode ay UEFI ang naka-indicate. Pangalawa, yung partition dapat ay GPT. Need ito para compatible sa UEFI, since UEFI ang requirement ng Windows 11. Ang huli ay Secure Boot On. I-set nyo rin sa BIOS yung boot to UEFI only.
Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!